Po si Melvin Asis. Nawagan po sa inyo na humingi po ako ng tulong financial para sa hospital bill po ng aking asawa na na-operahan po sa thyroid po. Nagkakahalaga po siya na nasa 100,000. Wala po talaga kami ibang sinya na tulong kung po pwede po sana. Matulungan niyo po. Salamat po. Lumapit sa atin si Melvin Asis upang idulog ang problema nila sa ospital dahil umabot kasi ang kanilang bayarin ng halos 1,000,000 matapos maoperahan at tanggalin ang bukol sa lieg ang kanyang misis na si Marilyn Asis dahil sa sakit nito na thyroid. Makakausap natin ngayon si Tatay Melvin Asis. Magandang hapon po, Tatay. Magandang hapon din po. Apo, Tay, kumusta po kayo ngayon? Okay naman po. Nakalabas na rin po kami sa hospital. Halos 2 buwan at 1 linggo po kami dyan. Si Mrs. po, kumusta naman po ngayon, Tay? Nagre-recover na po. Ayun. So, at least po, nakalabas na po kayo at ngayon po, nagre-recover na po si Mrs. Bakit po tayo umabot ng halos 1,000,000? Ito pong babayaran po niyo sa ospital. Kasi po ay nagdalawang balik po kami sa ICU. Tapos balik na naman kami ulit sa ward. Kung sa ano baga po, talaga po yung inano siya, yung chinik up po lahat talaga na nung posibilidad na ang kinakatakot nga ng asawa ko po ay yung maoperan po siya tapos yung mabutasan siya dito ng ano, yung cricistomine daw ba yun po. Yun po, natatakot siya. Kaya nagtagal po kami doon talaga. Hindi po siya agad-agad Nakadesisyon na i-undergo po siya ng operasyon. So, ano po yung naging sintomas, Tatay, ni Mrs.? Bakit po matagal na po ba niya itong iniindang sakit? Hindi po. Ang naramdaman po niya yun nung November daw po eh. Walan din ng budget. Hindi po namin pa-check up agad. Kayo po, Tay, ano po yung trabaho po ninyo? Isa lang po akong vendor sa palengke. Bago po na-operahan si Mrs., ano po yung trabaho po niya? Sa bahay lang po. Turitin din ng malit na sari-sari store, ganyan po. Habang nasa ospital po itong yung misis po ninyo, sino po yung nakakatulong po ninyo sa pagbabantay po sa kanya? Ay, yung isa ko pong bayaw. Yung tatlong... Pero halos ako na po ang nagbantay talaga dahil yung mga ibang pamilya namin, mga busy rin, may mga trabaho. Kaya ako na talaga ang nagbantay halos. Paano nyo po napagsasabay itong pagtatrabaho nyo po at yung pagtitinda at pagbabantay po dito kay Natigil nga misis? po nung mapasok kami sa ospital. Natigil po Opo. kayo. So paano po kayo kumukuha? Saan po kayo kumukuha ng panggastos po ninyo sa araw-araw? Kapatid ko, sa kapatid din niya, na tumutulong din po sa amin. Ganun lang po. So umabot na po ba kayo, Tatay, sa pangungutang para may pangsuporta po sa pang-araw-araw po ninyo? Minsan po, nakahiram na po. Yung anak po ninyo ay nag-aaral lahat? Dalawa po. Anong grade na po ito? Si Mayra at saka si Sean. Grade 9 po yung panganay ko. Tapos grade 7 yung pangalawa. Ang pangatlo po, 3 taon ba lang. Abang kayo po ay nagbabantay dun sa ospital at nagtatrabaho, sino po yung naiwan dun sa bahay para mag-alaga po dito sa... Doon po sa biyanan ko po. Sa ganyang sitwasyon po tayo, gaano po kahirap? Talaga pong napakahirap kasi lalo na sa ospital po at saka nakikita mo po yung asawa mo na nahihirapan po. Parang yung dibdib mo po, parang hindi mo pa maintindihan kung ano ay. Gusto mo lang agawin yung nararamdaman niya para guminhawa yung... Kumbaga yung sakit asawa na nararamdaman po ng asawa po Opo. ninyo ay mas triple pa nararamdaman po. Opo. Habang siya ay nahihirapan sa kanyang kondisyon, sir, ano po yung sinasabi niyo palagi sa kanya? Wala po akong masabi ay. Basta pag inatake po siya ng ubo, nawa na po akong masyado sa kanya. Nung mga araw po na nasa ganong kondisyon po yung asawa po ninyo, may takot po ba na pumapasok po sa inyo? Andun nga po yung takot na kung sa baga po, one time na nakita mo yung halimbawa asawa mo ganon sa sitwasyon, sobrang takot ko. Ngayon po ay lumapit po kayo sa aming program. Ano po yung pinakakailangan nyo po? Tay? Bali po sa hospital bill po talaga. Yun na lang po yung naiwan po ninyo. Opo. So, Tatay Melvin, ramdam po namin yung bigat po nararamdaman din po ninyo dahil at sa problema po nyong naiwan, ito nga po yung hospital bill ng asawa nyo. Ano? Dahil po dyan tayo, kasama po natin ngayon si Ma'am LB Sidenio, ang coordinator po ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Miss LB. Yes po, magandang hapon, Apo. Nomer, and
kay tatay. Magandang hapon po. Miss LB, napakinggan po natin si Tatay Melvin, naibahagi po niya yung kanyang alalahanin. Ano po ba yung masasabi po niyo patungkol po sa problema ni Tatay Melvin? Ano po yung maitutulong ng Ako Bicol Party List? Ang Ako Bicol Party List naman po ay laging nandyan, di ba? Kaya nga po tayo nasa BRSMC para pakinggan yung mga hinaing ng mga pasyente na walang pambayad sa ospital. And si Kong Saldi po, si Kong Pido Garbin, si Speaker Martin Romualdez, nandyan po katuwang natin, ang mga social worker ng hospital, katuwang po natin lagi para tulungan sila sa kanilang mga pangangailangan sa bayarin sa hospital. And yung Ako Bicol Party List po, si Kong Saldi, si Kong Pido, si Speaker, tulong-tulong po kami para ma-zero balance yung babayaran nila. Ibig sabihin, ito pong 1 milyon, mahigit ba 1 milyon? Kulang-kulang Kulang-kulang, 1 milyon. Miss LB, ito ba yung sasagutin na natin ng Ako Yes Bicol? po, sasagutin po yan natin ng Ako Bicol ng party list ni Speaker and then po ng social worker ng hospital. Tulong-tulong po kami para wala po kayong babayaran, sir. Ano po? Maraming salamat po, ma'am. Hulog po kayo ng Diyos po. Una po, sir, lagi po tayo magpapasalamat sa Diyos. Kami po mga instrumento lang, kumbaga tagasulat lang po sa papel. Si Kong Saldi po, si Speaker, and si Kong Pido, yan sila po ang talagang gumagawa ng paraan. Kami po tagasulat lang. Salamat po. Opo, ano po yung proseso, Ma'am? Nandito LB? na po yung guarantee letter ni sir. Ibigay natin sa kanya ngayon. Ora mismo ngayon, Miss Yes po, LB. bibigay po natin yung guarantee letter. Dadalhin nila sa social worker. Papareceive po natin kay tatay. Ayun, pinirmahan na. And then po, ibibigay natin sa social worker tatay. Ayun. namin kayo para po wala kayong problema. Pa-receive lang po Ayan. tatay ng guarantee letter. Maraming salamat natin, po, ma'am. partner? Eto, oh. Nasa magkano, partner? Ayan. Yung 500,000 po, Five- charge yun sa fund ng Ako Bicol Party Aha. List. Since yung bill po nila is almost 1 million, yung kalahati po niyan isasagutin ng DOH, ng social worker. Since si Kong Saldi naman po, nakipag-usap na tayo sa ospital, na yung kalahati po, pag ganito kalaki ang halaga, sagot ng Ako Bicol lagi, and then yung kalahati po sa ospital. Ayun. So, ang pinaka-importante, tatay, wala na po kayong aalalahanin papatungkol sa hospital bill ng inyo pong misis. Ayan, Abutin niyo po tanggapin ito, niyo po tatay. ito, Pa-receive tatay. lang po tatay, papirma po ako. So, dito mismo, Sa ating program mismo, partner, nasaksihan natin na ang ora mismong pagtugon ng Ako Bicol Party List. opo, yan po, tatay, tanggapin niyo po yan, na guarantee letter. Habang nagpipirma si tatay, ramdam niya, partner, na gumaan ang kanyang pakiramdam. Tama po ako, tay. Ayun. Nagkaroon ng kasagutan itong alalahanin ni tatay. Ito po yung copy ni tatay. Eto, Ayan. tatay, sa iyo po ito, tatay, bilang patunay po na kayo po ay nagpirma dito po at kayo po ay uuwi po ngayon ng masaya. Maraming pong salamat. Malinawan natin, Ma'am LB, ano po yung maging process, yung kalahati po from Sasamahan ko DOH? po siya sa Ayun. ospital. Ayun. Ako pong bahala. Kakausapin ko yung social worker and then isisiro balance natin sa ngayon mismo. Ngayon mismo Ngayon po, mismo. tatay. Ready ka na, tay? Na makita at malaman nyo po talaga na zero billing na po kayo, wala na po kayong aalalahanin patungkol po sa hospital bill ni Mrs. Matutuwa po talaga yun. Nakalimutan ni Opo. tatay yung microphone dahil sa katuwaan. Ano tatay? Ganyan po yung Ako Bicol, ganyan po si Kong Saldi and si Kong Pido, si Speaker, tumulong sa mga nangangailangan. Ora mismo, tutugon tayo sa mga pangangailangan ninyo. Ano po? Maraming salamat po. Yung Tatay. luha ni tatay, napalitan ngayon ng ngiti. Ngiti. Yan, habang kung sakaling nakikinig or nanonood po yung asawa po ninyo, ano po yung gusto nyong iparating na mensahe sa kanya? Ano po yung tawag nyo sa kanya, sir? Ne po. Ne, okay na. Ayos na yung problema natin. Sinagot na ng Ako Bicol. Maraming pong salamat sa Ako Bicol. Ayun. Ayun. Mabuhay po kayo lahat. Apo. Ayan. So, yun tayo, hiling po namin na totally makarecover na po si Mrs. at magampanan niya sa muli ang kanya pong obligasyon sa pamilya, especially po sa inyo at sa mga anak. Ano po tayo? Opo. Ayan. Salamat po. Opo, before po ito magkasakit si Mrs., ano po yung trabaho po niya? Tendera lang din po. Huwag Ah, niyo sa lang tindera. ilalang na naman tayo. Alisin niyo po yung lang. Tendera po. Opo. Yun. So pareho po kayo nagtitinda. Ayan. Ano naman po yung mga tinitinda niya tayo? Sa bahay po, yung mga sari-saring ano. Apo, sari-sari pong paninda. Opo. Okay. At least, habang siya ay nag-recover itong asawa niya, pwede Ongoing siyang pa naman Oo. tatay yung tindahan po ninyo. Okay, okay. So meron pang natirang konti. So pag maayos na po, wala na kayong problema, palaguin niyo po ulit ang inyong pong tindahan para yung Opo. pinagkukunan po niyo ng pang-araw-araw, solved na. Sold na. Makabalik po sa dati. Opo. Opo. Salamat. Ayan.
At maliban dyan, tatay, sa ibinigay na tulong ng Ako Bicol Party List, itong hospital bill, ay tanggapin nyo po itong 10 kilong bigas mula sa aming program. Ayun. So, wala na po kayong iisipin pa. Thank you po. Patungkol po sa bigas, ulam na lang, tatay, ang iisipin po ninyo. Meron pa po. Meron pa? Ulam? Meron pang Ay, ulam? hindi po. Joke lang. Humirit pa si tatay ng pang-ulam. Akala ko seryoso si tatay, ano? Opo. So, maraming salamat po sa inyo, tatay. At mensahe niya na lang po kay Congressman Saldico at sa Ako Bicol Party List. Maraming pong salamat po sa inyong programa. Sa tulong niyo po, marami pong kayong natutulungan. Sana po maging malakas para marami po kayong matulungan na malilit na katulad ng tao. Opo, hindi po kayo maliit, tay. Tayo po ay pantay-pantay, ano? Opo. Sa estado lang siguro tayo, ano? Opo. Pero ang pinaka-importante po, tay, ang kagustuhan po ni Congressman Saldi, lahat po ng ating mga kababayan na nangangailangan ng tulong, lahat po ay dapat matulungan. Salamat po. Ayun, naniniwala na po kayo ng Ako Bicol Party List ay talagang katulong nakakampi pa. Opo. Ayun. Ayan. Maraming salamat. Sa muli, maraming salamat, Tatay Melvin Asis. Yan, sa iyong tiwala sa aming program. At ayan nyo po, meron po kaming staff at mismong si Ma'am LV ay tutulong po sa inyo sa mga susunod na proseso. Ayan. Opo. Maraming salamat. Balikan natin si Ma'am LV. Ma'am LV, maraming salamat po sa inyo dahil lagi po kayong naandito para po tumulong sa ating mga kababayang nangangailangan. Tayo po ay tagasulat lang, instrumento lang po ng Panginoon and Kong Saldi na para tumulong sa mga Sabi nga ni Tatay Melvin, kayo po ay hulog ng langit. sanang mahulog ng tuluyan. Yan. Ma'am LB, Apo. sa dinami-rami ng ating natulungan, kanya-kanyang mga kwento, ano po yung nararamdaman natin sa tuwing tayo ay naka-encounter ng mga ganitong situation? Since matagal na po ako sa BRSMC, kumbaga yung puso ko siguro durog na para sa mga pasyente na nangangailangan. Pero nabubuo ulit. Opo. Kailangan mabuo para sa pamilya, di ba? Apo. May pamilya tayo, may mga pasyente na humihingi ng tulong na sa atin nakasandal. Whatever comes, kahit mabuti or masama, ipagpasalamat po sa Panginoon. Basta ang pinaka-point talaga ni Ma'am LB ay huwag makalimot, Huwag makalimot sa taas.